we should await the positive experience of BARM doon sa kanilang anti-dynasty electoral provision. Even if power or political class still dominate yung Congress, especially sa House. Mahirap nga, but we should never give up kasi dandahan na nga eh. Parang nagkaroon na ng opening eh. So sa SK, and then we have BARM. So we will try again. Through law, yan sinasabi nyo kasi through law, but we should also try through constitutional reform. Sir, sa House po, magiging part po kayo ng minority or sa majority? Di ba too early pa to say? Wala pa ako dun. Kung sakali. Hindi, depende kasi. Tignan natin sa composition. Di ba? Ganun pa composition. So, Sir, sorry, yung through constitutional reform, you mean through charter change? yes. Oh. Kasi the party list system, bakit ba nagkaganyan yan? Okay. Kasi may sa constitution natin nandun yung word na regional. Nalagyan ng regional kaya na-recognize ang regional party list, region-based party list. Naging lokal. So naging more of na-justify ngayon ang pagtakbo ng mga local politicians sa party list kasi we will represent the region. So dapat siguro ang reform sa party list talaga, it should be national constituencies. Tapos ilimit natin sa national lang yan and then ang constituencies niya ay marginalized sectors na i-enumerate natin and then gagawin nating condition na member ng marginalized sector ang lahat ng nominees. Doon tayo na butasan eh. Hindi ba nakalagay din yun, sir? Dapat members ng sector na they represent. Hindi. Di ba yung best example yung security guard? Hindi na. Ang constituents niya, security guards, hindi siya security guard. So, hindi yata siya may-ari ng security agency. So ganun. So, we have to fix it, man. Nabutasan tayo ron eh. May word kasi doon na regional eh. Sir, soundbite lang po dun kay Alice Go dun sa Ano nangyari? plano po niyang tatakbo pa rin siya as Bamban Mayor. I know that you said na wala naman pong nagbabawal sa kanya dahil wala pang conviction. Political issue. Political issue against Alice Go, all the cases that she is facing, plus the fact that even her citizenship is under question. So yung kalaban niya, masakit ito kung walang lumaban sa kanya, di ba? Pero kung may lumaban sa kanya, yun ang gawing issue sa kanyang mga constituents sa Bamban, Tarlac. So, all of these are political issues. I-present dapat ito sa kampanya and then dapat talunin niya sa election si Alice Go. And then on the part of Alice Go, alam naman niya na ang daming questions sa kanyang kandidatura na even if manalo siya, posible rin na baliwala ang panalo niya, pagkapanalo niya. Kasi in the end, she may be declared na pala as a non-Filipino, therefore not qualified. So all these risks nasa sa kanya. And then all the issues, hawak naman ng kalaban niya, pwede ring erase sa kanya sa entablado. Legitimate naman yung to raise it sa entablado. These are not personal attacks. Eh. These are really legitimate political issues. So since wala pa siyang conviction, wala talagang legal impediment. Yes, pero hindi lang din yung conviction. Meron kasing, yes, kasi there must be, dapat direct yung direct yung issue niya citizenship eh. So pag file pa lang niya, pwede na siyang, alam na ng lawyer ng kalaban niya yun na how to question the certificate of candidacy. Kahit na sir may perpetual disqualification na ruling na ombudsman. Kasi baka inappeal nila eh. Hindi ko alam yung kaso doon kung baka inappeal nung lawyer. So. Kung sakali, hintayin pa hanggang Siyempre, to be fair to everybody kasi actually, hindi lang naman siya yung may ruling na gano'n eh. So we have to fair to the others din na real Filipinos na meron din perpetual disqualification pero under appeal pa. And if that happens, sir, katulad po ng binanggit ng mga kasamahan, is that outright disrespect of our election law? Which one? Yung pag-file ng kaso, ng COC ni Alice Go, despite
Hindi, gusto, siyempre, let us understand na yung tao, merong theory. May theory siya. So, ang actions niya, consistent din sa theory niya. Yung theory niya, she's a Filipino eh. So, dapat ang action, di ba? Gusto rin niya pakita na ang actions niya ay consistent doon. So, tayo na lang, o sino na lang yung interesado at may pruweba who can prove na she is not a Filipino. This is, I think, the best time to raise it. Kasi kung nag-file na ng COC, may deklarasyon ka doon na tayo mga Filipino citizen, then ang theory nung kabila, whoever will challenge, she is not Filipino. Therefore, deny due course to the certificate of candidacy. Ganon. And then ito na yung categorical case which will now say if she is a Filipino or not. Yung mga pag-cancel ng passport, hindi naman yun eh kasi marami naman Pilipino walang passport eh. Natunay na Pilipino eh. So there must be one exact case na yun ang issue, ayun ang ruling. Citizenship ang ruling. Sir, on Pogo pa rin. Kasi di ba may recent po na na-raid dito sa likod lang ng Senate na Pogo Hub. Tapos parang 1/3 po ng mga Pilipino daw doon, ang mga nahuli doon is Filipino. Tapos parang may pangamba ngayon na baka mga Pilipino na mismo naturuan na mula sa Pogo gumagawa ng mga scamming. Tama. Most likely ganun na naman nangyayari. Pero tingnan nyo naman. I mean, now it's clearly illegal. Diba? It's clearly prohibited. So, huli agad on the spot. So, ang maganda, nawala yung policy na allowed ang Pogo, kaya klarong-klaro na lahat ngayon. If you are running Pogo operations or Pogo-like activities, conducting Pogo-like activities, you are now committing criminal acts. So dahan-dahan na po yan. It's matter of law enforcement. Dahan-dahan na po talagang dapat ma-discourage na yung activities na yan. Okay, thank you very much.